Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At malungkot ka ba na sinasakop na tayo? Malungkot ka ba? Dahil bobo ka. Malungkot ka ba kasi hindi ka pinapansin ng crush mo? Kahit ano pang lungkot mo, nandito tayo ngayon para sumaya, di ba? Kahit sa saglit man lang, bago tayo manihaw. Eh, maglalaro tayo ng tumawa ka, talo ka, di ba? Simple lang ang laro. Pag tumawa ka, kailangan mo mag-subscribe. Pag hindi ka tumawa, kailangan mo pa rin mag-subscribe. Ako lang ang pwedeng manalo dito, okay? So, simulan na natin. Pakilagyan ng 3 buhay kasi wala akong tiwala sa sarili ko. From Kevin Malasaga. Pag mga bata. Okay guys, Kinakabahan ako pala. this is Aladdin. 1, 2, 3, go! Alam mo, sasaya na sana ako eh. Kasi lumabas na naman tong lecheng Robert Wade na naman eh. Hindi sukot! Gusto sa'yo eh, di ba? Di ako natawa, ako ay natukmol. Sunod. From Aris Dominguez. Hindi. Saan to nanggaling? Paano to nangyari? Mas curious ako paano to nagsimula eh. Tsaka sobrang precarious kasi kaya-kayang tanggalin ng mga butik yung kanilang buntot, diba? So, sa kanyang buntot, grabe yung control niya para lang hindi mamatay. Sunod, maraming salamat, diba? Dito bagay. Pumalalimang pagtalakay hinggil sa kung bakit nga ba tayo nabubuhay. Kakahinga din. Aranya, kumabon watching from his balangay. Ako Magellan for get crushed by 1,500 natives in Bangtan. Get wrecked, Magellan, sa kabuang hiningyawa. Ako, kala nyo nag-aral na ako. Pero di ko alam itong kabuang hiningyawa. Kala nyo nag-research ako. Lami Otin Paulul. Okay, kala nyo pinag-aralan ako magbisaya para sa inyo. Naanak kay Uyab? Diba, pag baluktot ka dahil wala ka doon, pasensya na lang. Kaya ka nga nanonood dito eh. Pero ang importante, nindota ana oy, yun ang importante. Na maganda naman ikaw. Pinipilit ko, okay? Para sa mga yawa ko dyan ng mga subscribers. Diba, para ipasubscribe nyo mga kapwa nyong yawa na friends. Nag-aral ako mag-Bisaya. Wala isa pa yan sa channel. Mga yawa. Sunod, mga pisti kayo. Lagot ka ngayon! Apelido pala ni Daniel. Alam mo na ang mangyayari sa'yo. Okay na ako eh. Kinaya ko yung lechon talsik eh. Pero yung tingin kasi ni Dan... Lami dagta. Leche talaga yung mga mabilisan ako lagi nadadali. Sige, tanggalin mo na isa. Isang talsek, tanggalin mo na. Leche. Gihugog na takang CTFU Tondo. That's the second time! First of all, I defended you to all our friends, huh? Even if you cover your face, huh? I will reveal this, cause you're a fool! How dare you live here in my house? I'm letting you stay. I treated you like a friend, bro. Takay magkasunod. No matter what you say, bro. I don't know what the fuck you did. My daughter was screaming upstairs, Daddy, Daddy, Daddy. I said, daughter, why? Huh? It's Uncle Badang. I don't know why he's standing there holding my hands. Are you a fool? Parang parang N-word eh. You fool? Are you a fool? Yan na. Sige, may isa pa tayo. Okay, nakahawakan ko yung pantog ko. Hindi ako matatawa. Sabog-sabog na yung buko. Okay lang yan. Pang-paalala yan sa mga nangyayari sa buhay ko. Seriously, is siya na willing to work with John Lloyd. Gusto ko, papamilya po kami challenge. Hindi ko yan alam, okay? Wala akong naiintindihan dyan. Sarado. Sunod! From Tonats Lopez. Kinapagpugan yan. Parang niyuyugod ng tandang demonyo yung ulo ko. Visit ng bata ka. Mga demonyo kayo? Mga pistig demonyo kayo. Hindi kinain ni tita ang screamo, metal, ano ba yan? Basta halo-halo na. Demonyo ka! Maraming salamat. Sunod,
From Pigang, and they say Filipinos don't have enough interesting romance books. Ito ay umaga at yan ay gabi. Dubreto and Bong Lenny. Bong Lenny and Di ba sabi ko sa'yo, De Leon and Duterte confirm. Sabi ko sa'yo, magkasama-sama tayo at magbahalan. Hindi! Hindi, wala yan. Okay? Mga demonyo kayo, mga gumawa niyan. Tandang demonyo. Mga sundere maglalabasan dyan. Sunod, from Edzer Jonido. Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna Hindi! Hindi! gonna take my Copyright, yeah, woo, copyright. I got the horses in the back. Hey! Man, they black. Copyright, yeah, woo, Walang laban ng grab nyo, okay? Kailangan natin ng grab horse. Diyan dapat sumakay si tita kanina para pwede niyang basagin yung kotse na. Diba? Isang ganun lang ng kabayo yan. Sunod, from Jebeth Dane. Ano nangyayari? Parang budget na debut eh, no? Aesthetically pleasing, maraming salamat. Pantanggal demonyo yan. Pantanggal pisti. Iki. Guwapa na pagkakagawa, maraming salamat. Sunod, Bombay Road. Magkano po kilo ng liempo? Baboy, 240 kilo. Pabili po ako 1 kilo. Gigilingin. Okay na ba yun? Gigilingin. Opo. Oh, bakit ba kailangan bang umalis? Pakiusap lang naman. Di ako natawa kasi nakita ko na to bilang isang photo template eh. Yung giniling, tapos may gumawa, may naggiling din. Ito, siya na mismo yung gumawa. Diba? Basta, di mo na kailangan ikaw unang makaisip. Basta, ikaw ang unang gagawa. Yun ang importante dito. De kalidad! Maraming salamat. Gihugugma Taka Byron. Sunod, from Barangay Patrol ni Juan. I am now the owner of the earth. Ah! Hindi! I am now the owner of the world. Kayo ay nagbibiyahe. Kailangan kayo pagkahuman na ay dumisyon. Maunang ilaha yung sakto. Magbay. Hindi ko kilala lahat na nakalagay dito kasi ito mga ito. Mauna niya, Kibuloy. Ana si Kilala ko lang si Keboloy. Buka pa! Way sirado! Pisti, demonyo. Kaya ko tiisin yan. So, pakicomment na lang kung sino yung mga Avengers dito. Kilala ko lang si Papa Q. So, maraming salamat, Barangay Patrol. Sunod, from Albert Nicolas. Sando Gamers, wala kayo sa Bayag Gamers. Ibang mousepad ang gamit niya. Nakaumbok ang kanyang mousepad. Yung mousepad niya yung merong wrist rest, okay? Yung nakalagay sa kanyang sa kanyang binte. Sunod, from Dale Clemente. 5 seconds. Oh, Rizal out. Alam ko yan. What the fuck? Oh, ano yun? Ba't ang bilis? Nadali ako dun sa patiyo kasi yung lecheng pedestrian na side eh. Mabilis din yung lakad eh. Parang ninja eh. Parang only in the Philippines, di ba? Para mabuhay ka, kailangan mo yung gawin. Sige, fine. Nagaling mo na yung huli. So, ako lagi sa mga sunod, from Ultimate Basher. Naka-ninja mode si Kuya. Bagay din dyan yung kaninang stoplight eh. Sunod, of Alexander Denise. Changing of business. Lowest one hand budget meal for students this upcoming pasukan. PFB.
Ako, lagot sa Pidea, baka isipin nila ano yan. The S-word. Mga ulam na walang halong chemical. Sunod! Party drugs or alam mo yun, budget cuts. Okay, hindi nyo maintindihan. Kailangan natin magtipid kasi para naman sa masa yan eh. Wala silang pake dyan. Maraming salamat. Nasaan ang inang aso? Kakainin na namin yan, uulamin na namin yan. Maraming salamat, diba? Hindi na ako kailangan magpilit. Ako ay natutuwa kahit hindi ako natawa. Sunod, from Saint Warris. Kabataang Pinoy. Papamilya kami nga. Tito. Okay. Mata niya, namali lang tayo yung pag-picture. Bago kami ma-force eviction ni Kuya, sunod na. SN Austin. Inside your love. Nako, magkasunod pa. Nako, Tito Yojo, walang ibig sabihin ha. Nako, ayoko na, maraming salamat. Doon ko na tatapusin to. Pag tumawa ka, talsik ka. So kung ano kayo, kalimutan yung like, share sa mga natalsikan yung mga